Maligayang pagdating sa Scene Rundown. Panoorin natin ang Fast and Furious Hobbs and Shaw. London, isang pangkat ng mga ahente ng MI6 na pinamumunuan ni Hattie Shaw, Vanessa Kirby, ang lumusob sa isang bodega upang makuha ang nakamamatay na virus na tinatawag na The Snowflake. Natagpuan ng mga ito ng super-enhanced na Brixton lore, Idris Elba. Dahil sa kanyang mga cybernetic augmentation, naramdaman niya ang mga papasok na pag-atake na nagpapahintulot sa kanya na punasin ang sahig kasama ang lahat ng iba pang ahente. Itinurok ni Hati sa sarili ng snowflake at tumakas mula sa paningin ni Brixton. Kumuha siya ng radyo at ginawang tila si Hattie ay isang taksil na kinuha ang virus para sa kanyang sarili. Sa ibang lugar, nagising sina Luke Hobbs, Dwayne Johnson at Deckard Shaw, Jason Statham, sa sarili nilang mga tahanan. Ginagawa nila ang kanilang mga pang-araw-araw na gawain bago pumunta sa magkahiwalay na nightclub upang talunin ang dosenang mga goons bago sila na lang ang matira. Parehong narinig ni na Hobbs at Shaw ang tungkol sa super virus na umiikot at alam nilang gawa ito ng isang teroristang grupo na tinatawag na Eteon. Nabigo ang kani kanilang mga goons na ibigay sa kanila ang impormasyong gusto nila kaya nilagyan ng tattoo ni Hobbs ang kanyang noo ng I-3 cops habang iniiwan ni Shaw ang isang lalaki na nakabitin sa labas ng bintana. Si Hobbs ay nag-aalmusal sa isang kainan kasama ang kanyang anak na si Sam nang siya ay binisita ng isang matandang kaibigan of agent ng CIA na si Locke, Ryan Reynolds. Ipinaalam niya kay Hobbs ang tungkol sa snowflake at kung gaano ito kaseryoso sa isang banta. Bagamat nag-aatubili na tumulong, pumayag si Hobbs na gawin ito. Kasabay nito, binisita ni Shaw ang kanyang ina na si Magdalene a.k.a. Queenie, sa bilangguan. Sinabi niya sa kanya ang tungkol sa problema ni Hati at dapat itong makipag-ugnayan sa kanya, ngunit alam niya na hindi siya gusto makita ni Hati. Pagkatapos umalis sa bilangguan, si Shaw ay nilapitan ni Agent Loeb upang sundan din ang snowflake. Dahil dito, sina Hobbs at Shaw ay muling humarap kay Locke at Loeb na humihiling sa kanila na magtulungan. Ang kanilang tugon, No fucking way! Matapos magpalitan ng insulto, ang dalawa ay nagmamakaawang sumang-ayon na magtulungan. Sinusubaybayan ng ibang mga ahente si Hati para habulin siya ng mga lalaki. Habang nagpupunta si Shaw sa bahay ni Hati na nakulong, nahanap siya ni Hobbs sa mga lansangan. Nilabanan niya si Hobbs upang makalayo habang si Shaw ay nilabanan ng mga ahente na sumusubok na subaybayan si Hati. Pinaghahampas niya ang mga ito sa buong silid habang si Hobbs ay nakalamang rin sa laban at pinapasok si Hattie. Si Hattie ay dinala pabalik sa punong tanggapan ng CIA para sa pagtatanong ni Hobbs. Si Shaw ay nagpakita at ipinaalam kay Hobbs na siya ay kanyang kapatid. Sinabi niya sa kanila na dinadala niya ang virus bago magpakita at umatake si Brickstone kinikilala siya ni Shaw bilang isang matandang kasamahan na diumanoy pinatay niya ilang taon na ang nakakaran. Sinubukan ni Brixton na isama si Hati sa pamamagitan ng pagbaba ng gusali gamit ang isang harness, ngunit hinabol ni na Hobbs at Shaw. Nag-elevator si Shaw habang dumausdos pababa si Hobbs sa harness para maalis ang mga guns ni Brixton bago bigyan ng pagkakataon si Hati na makalayo. Nakipaglaban si Hobbs kay Brixton para lamang matuklasan na hindi siya katugma na superhuman. Nakikita sa monitor ni Brixton ang determinasyon at lakas ni Hobbs sa pag-atake niyang unitantiyado niya na ito. Para makatakas, pinasabugan ni Hobbs ang isang sasakyan na pansamantalang dumagan kay Brixton. Dumaan si Shaw upang sunduin sina Hobbs at Hattie at hinabol sila ni Brixton sakay ng isang motorsiklo ngunit naiwan siya ng McLaren pagkatapos niyang bumangga sa isang bus. Nakita ng tatlo na kayang manipulahin ng ition ang media para ideklara silang lahat ng mga takas at taksil. Umalis si Hati upang subukang hanapin si Professor Andreco, ang lumikha ng snowflake at ang maaaring kumuha ng virus mula sa kanya. Bumalik si Brixton sa headquarters ng Etion para magkarga. Nakipag-usap siya sa misteryosong pinuno ni Etion na nakakakilala kay Hobbs at Shaw at gusto rin isama sila ni Brixton sa Etion. Ang trio ay nakipag-usap kay Andreiko. Sinabi niya sa kanila na ang tanging paraan para maalis ito kay Hati ay patayin siya o kunin ito mula sa kanya sa pamamagitan ng isang pasilidad sa Ukraine. Gumagamit si Shaw ng ilan sa sarili niyang gamit para makatulong na hindi masubaybayan o makilala ang kanyang sarili, si Nahati at Hobbs. Tumungo sila sa Moscow gamit ang mga pekeng pangalan kung saan nakuha ni Hobbs si Mike Oxmole at muntik ng makulong dahil dito. Habang nasa eroplano, sinabihan ni Shaw si Hobbs na umatras kay hati dahil masasabi niyang naaakit siya sa kanya. Tinutuya ni Hobbs si Shaw sa pag-asang makikipag-ugnay siya sa kanyang kapatid, ngunit ang kanilang pagtatalo ay nagising sa Air Marshal na si Dinkley, Kevin Hart. Napagtanto niya na ang dalawa ay nasa isang misyon at siya ay nagdadalamhati sa kanyang kawalan ng aksyon. Ibinibigay ni Dinkley sa kanila ang kanyang card sa tuwing kailangan nila ng isang bagay. Sa Moscow, binisita ng trio ang isang ex ni Shaw, si Margarita, aka Madam M, Aza Gonzales. Binibigyan niya sila ng gamit na kailangan nila para sa lakay ng pasilidad ng Ethion. Pagkatapos ay dinala sila ni Margarita sa pasilidad kung saan ipinakikita niyang ibinibigay niya si Hati kay Brixton na na pagkatapos magtanong kay Andreiko. Si Hobbs at Shaw ay lumibot sa lugar pagkatapos bumaba mula sa isang jet. Nakatagpo sila ng mga armadong goons at nagpapatuloy na hampasin silang lahat sa magkakahiwalay na bulwagan. Pagkatapos ay ginagamit nila ang mga walang malay na goons upang makapasok sa loob kung saan sila ay sinalubong ng dos-dosenang mga armadong ahente ng Itayon. Pareho silang hinuhuli at ikinabit sa mga kable ng kuryente para sa interogasyon. Sinisikap ni Brixton na makasama sila sa Itayon sa bawat karagdagang pagkabigla na papalapit sa kanilang pagpatay. Nilusot ni Hati si Brixton at muntik na siyang patayin, ngunit ang baril na hawak niya ay nangangailangan ng identity reader. Makakalaya sina Hobbs at Shaw, lumaban sa mas maraming goons at sinira pasilidad pagkatapos makuha ang extraction device. Sa kasamaang palad, pinitik ni Brixton ang leeg ni Andreiko at lumayo at nasira ang device. Pagkatapos ay naghanap si Hobbs sa isang lugar upang humiga ang tatlo ay naglalakbay sa Samoa, ang tahanan ng pagkabata ni Hobbes kung saan nakatira ang kanyang nawalay na pamilya. Bumalik siya sa kanyang ina na si Sefina at mga kapatid na sina Jonah, Mateo, Timo at Cal kasama ang kanyang tatlong pinsan. Lalong nadismaya si Jonah na makita si Hobbes pagkatapos ng matagal na pagkawala nito. Gayon paman, alam ni Sefina si kung gaano kagyat na tulungan ng magkapatid si Hobbs. Humayo sila na armado habang naghahanda sa pagdating ng mga guns ni na Brixton at Etion. Ngunit inalis ni Sefina si ang lahat ng kanilang mga armas. Ang plano ay lalabanan ng pamilya si Etion gamit ang kanilang mga kamay at talino. What? Inayos ni Jonah ang device para simulan itong kunin kay Hati. Sina Brixton at Etion ay sinusubaybayan habang patungo sila sa isla. Ang mga lalaki kasama ni Hobbs ay nakahanda para sa labanan. Sinubukan silang barilin ng mga Etion goons, ngunit hindi pinagana ni Hati ang kanilang mga baril. Ang mga kamao ay nagsimulang lumipad, ang mga katawan ay itinapon, at ang mga buto ay nabali habang ang mga ahente ay giniba ng mga Samoans. Kinuha ni Brixton si Hati at nagsimulang tumakas sakay ng helikopter. Magkasabay na sumakay sina Hobbs at Shaw habang sumusunod si Jonah at ang iba pa. Pinagkakabit nila ang kanilang mga sasakyan tulad ng isang tren habang inihagis ni Hobbs ang isang kawit papunta sa helikopter upang ibagsak ito. Nagcrash ang helikopter sa ibaba. Magkaharap sina Hobbs at Shaw laban kay Brixton habang inalis ni Hattie ang lahat ng snowflake sa kanya at pinatay niya ang gun ni Brixton. Napagtatanto na haharangin niya ang bawat galaw nila, nagpa siya sina Hobbs at Shaw na labanan siya sa pamamagitan ng pagpapatama ng isa sa kanila habang ang isa naman ay susuntok. Ito ay nagpapatunay na epektibo dahil nagiging sanhi ito ng pag-overload ng programming ni Brixton. Here comes the kryptonite, sabi ni Hobbs sa kanyang body slam. You believe in machines, but we believe in people, sabi pa niya. Technology laban sa puso. Matapos masaksihan ng kanyang pagkatalo, inalis ng pinuno ng Eteon ang mga pagpapahusay ni Brixton. At namatay siya bago nahulog sa gilid ng bangin. Pagkatapos ay kinausap ng pinuno ng eteon sina Hobbs at Shaw na nagpapahiwatig na muli nilang makikita silang dalawa. Pagkatapos, binisita ni na Shaw at Hati ang kanilang ina sa bilangguan at nag-iwan sa kanya ng isang cake na maaaring naglalaman ng isang bagay na magbibigay daan sa kanya upang makatakas. Samantala, nagpa siya si Hobbs na dalhin si Sam upang makilala ang kanyang pamilya dahil nagpa siya siyang manatili sa oras na ito. Thank you for watching. Please subscribe for more videos and hit the notification button.